years later. Okay, transfer mi sa kuan, line nga spot, line nga station. So, nara guys, padulong mi dito. Yes, padulong mi dito kay init na kay diri lang pool. Dito kay nindot kay lang pool dito. Line nga Station of the Cross. Station of the Cross. Ana. Ya. Cellphone. Edit na ma'am. Apa dah jadi asal weh? Betul. Boleh lah. Yes. Salah. Hike. Transfer ta dito sa Picas kan. Venue. Kay murag tsada dito ilahang kuan pool. Guys, kuan din ni. Ang Heriberta Spring Resort makita sa Mahayag, Zamboanga del Sur. So nindot siya kay natural spring resort siya. Dayon na ay mura siya o kanang rain shower kan kanang pool nga kasi nga na pools ba nga murag rain. Dayon napod siya kato mga bukal-bukal nga tubig. So nindot kay siya kay dako man siya og kuan. Dako siya og area ba. Kaya lang maadto ka sa Picas nga pool. Hike lang gyud ka kay kuan man siya, distansya man siya. So dili siya kamayan man himo diri guys sa Heriberta Spring Resort kay nindot kayo. Okay? So mo na mga kuan no, mga kauban. Chang, kasino kayo. Napagyod. Pak. Wow. Pak. Tunggu koron. Will. Baga oy. Ang bagang Will oy. Sige. Una ko guys. Una ko nila guys. Oh. Right, yes. Oh. Hi vlog. Welcome to my guys. Oh. Grabe, wilod ako pag kayo. Boy cha, tagbuwa si Kuan Boy cha. Ano man to? Ano ada dire? Yes, picture ta. Let's get ready to rumble. Okay, posing. So na sila yung mga robot. Okay, robot. Posing. Okay, ready? 1, 2. May Picas na pod. Okay, ready? 1, 2. Cheng. Sige, dire, center. Tenang. Okay, ready? 1, 2. Cheng. Ako rin itong ikuan. Kuha ng picture. Yes. So, muna lang phase 1. Phase 1 nila. Kani. So, muna lang karaan. Ang karaan, nindot po kayo siya. No? Makita. Transfer na dito. Itong tanawan na kung saan ang karaan. Yes. Guys, so kung wala pa mo kanhi diri sa Heriberta Spring Resort, sorry na mo guys, makita sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Yes. Okay, nasa kuan. Singala na, nahagdan para kita. Obos. Okay, naog. Aya. Transfer ni diri transfer. Transfer mi diri kay na nindot ihang kuan diri area niya. Daghan kay kapilian kung asa ka gusto maligo, ilahang pool, daghan kay sila mura ko pati klase na fountain, ay katong
mura siya o flowing nga tubig. So hindi po siya kay kanang fresh yung kailangan tubig dire. So kung dili ka kay buknaw man kay na dire. So dili ka makatingala dire kay indot kayo siya. Okay. So kita ninyo guys, sana guys. Yan. Oh, mana siya? Yan. At ito sa ubos. Dito, tapan mo ni Juan. Ni Darna, ang kitingalan anak. Sir. Picture. Ha? Sige, kato na ikaw. Okay, ready ha. Okay, ready 1, 2, 5. Ini siya lang ko under yun. Okay, posting dan. Tadaan! Ready 1. Click. Okay. Ingat kayo din. Kada. Muna yung Roberta Spring Resort. Yeah, dapat select lang daw. Fountain. So, natural din siya. Kita niyo flowing din ang tubig. Yan, kita ng tubig. Okay. So, guys. Tinaw kayo ang tubig. Oh, tinaw kayo ang tubig. Sama ka tinaw silang paa. Okay, back to you. Hey guys. Mga hang medyo kayo diri guys kay bugnaw kay lang pool. Dili ka mapulan. Dayon na sila yung mura sa tong back massage. Makita nyo dito. So pwede ka magpamatahe. Sa tanaw nito. Na dito lang mura back massage. Guys. Pwede ka magpamasahe dire. Ha? Pwede pamasahe.
Didi. Oh. So didi dindot yo kayo ang atuang pool nga luguan. Okay. Antian. Spring balhin mi dire guys kay Juan. Karang amot tong kaon na amon dala. Balhin ta balhin. Balhin. Balhin mi balhin. Yes, balhin ta. Kita kuha. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito. Binibinig ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibighani. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay kumikis na pagkat korteng-bote na katawan mo at mga ngiti mong matamis sa bae sakto na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin mga damdamin ko'y nais maparating. Ako'y nagdalin ng mga ngiti mo at malaanghel na mukha sa'yo'y nakakit na. O Maria Clara ko, sa'yo'y hibang na to. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging niling sa iyong diin, ang babaeng marikit mapasakin lahat hahamakin. Makuha lang ang aking kahit buo dalawat ang aking kukuhain. O aking binibini, ikaw ang pinipilig. Isa sa lahat huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung
guys, so welcome back to Lance Igam TV. So natin yung isang friend, natin yung friend din na naila-ila din sa Roberta Spring Resort. So sila nagbahala kung pala-ila sila kung galingon. So guys, kaya pala. Subscribe pa. So, yes, thank you. So ayaw mo kalimot pag-subscribe sa akong channel, Lance Igam TV. Kamupot guys, ayaw mo kalimot ha, pag-subscribe. So akong na-meet nga mga friends karon din sa Roberta Spring Resort. So, thank you kay nga na-meet mo. Naka-share po ko sa inyo ang mga gipangkuan. Lagmay. Okay, so bye-bye guys. Bye-bye.